Tapo na lang kami malayo. Tapo na lang kami malayo. 1, 2, 3. Iba talaga mga sikat, no? Oh, iba talaga yung mga sikat. Ay, Diyos ko. I don't know what you're talking about. I don't know any man named Kurt. I don't know what you're talking about. I don't know any man named Kurt. Palihog ko boss, Nitro Plus, gasoline 500. Oo. 500. Nasa Goyo vaccination card. So ayun po mga siyaw, kanina nag-deliver ako ng cake at ngayon bumili ako ng pagkain kasi doon ako kakain sa apartment nila Malaya, tapos si Malaya ay natutulog pa at mamaya sasamahan ko siya mag-grocery and I hope gising na siya pagdating ko kasi yung oras ngayon ay 12:30 na, so bali wala pa siyang kain tapos tulog pa. Nyor. Ale dire. Mata na diha. Uy, dungan tagaon. Wala pa ako nagluto. Nagdamang og chicken proven. Di ba naman tong diet meal nimo? Ah? Yung diet meal ba? Wala. Uy, Saturday, mandron. Ay, Saturday. Naog lang diri kay gada kog chicken proven. Ha? 176. Paglista mo. Ano to? Wanilad. Nakapaniro ang naman gamitin. Mga kami kahit o ginabo. Ganahan ko sa proven. Ano? Ano sa amin? Kakain ka after grocery? Hmm? Kakain ka after grocery? Dali ba? Bili na rin yung sir pa? Ika drive? Ika drive? Wala lang? Sige. Ay. So ayun po mga siaw, tapos na kaming kumain at ngayon medyo makulimlim yung langit. Uulan ito mamaya at ngayon papunta kami sa amin kasi makikiligo si Malaya. Walang tubig sa amin. Oo, walang tubig daw sa kanila kahapon pa. So bali medyo mangamoy-ngamoy na. Ay, hindi mineral yung Oo. ano ko kagabi. But before kami mag-grocery, idadaan muna namin yung bag ni tita kasi naiwan niya kanina. Maaga daw siyang umalis kanina. Kasi walang tubig. At saka walang tubig.
So ayun po mga siaw, di pa muna kami makalabas kasi ang lakas ng ulan. Payong di ay. Uy, payo nga sa kinala. Di ka payong di. Pagdaan ng isa ka mo payong din. Alam mo, kiligo ka saan ba? Aw. Uy, tubig daw mo. Dugdug. Ano yung lolo la? Anda. Awa ito mo labang dito, mi? Naada na. Ilang na akong sor? Wa. Naada. Nagpuan. Kurvinter. Kanawag. Bye lang, di. Bye-bye. Bye-bye, Kin. Di, mag-bye. Nag-surprise ni mo. Bye-bye sabi. Tina. Tina. Busy. Busy ka, Kin? No. Yes. Yes. Goodbye na lang. Goodbye. Flying kiss. Ako yo, humaligo. Oh, humot na kayo. Lo, ari sa amin, lo. Ano sa Melo? Balik ako niya, lo. Ari sa amin lang. Ano sa Mela? Imunin niya ako. Magpansit. Dili. Adto ra sa apartment. Pag magpansit, gamay. Nagarahon na. Tindahan diha. Wala ko. Pavilion? Oo, pamilyon. Diha mo. Oo. But lang, murag dito muli kay way tubig. Ayun po mga siyaw, tapos na maligo si Malaya. Ako nagpalit ng damit kasi nabasa kami kanina. Ngayon papunta kami sa Grocery. grocery. Saan tayo? Sa SM or sa Robinsons? Saan? Mag-ano na lang tayo. Robinsons dun sa may baseline. Oo. Gusto ko Meron dun. pa ng Robinsons na... Kasi hindi masyado maraming tao. Oo. Sige, we will update you guys. Balik 40 ako, plastic lang. Nagutom. Palagi ka naman gutom. Hmm. Nagdadayo ito si Malaya guys, pero ewan ko lang. Palaging gutom. Weekend ngayon. Oh, sabi niya kung weekend, cheat day, pero grabe naman yung kain niya. Sana din maisip mo yung kinain kong rice kanina, konti lang. Nagdadayo ka eh. Gutom na, kailangan ng snacks in between bago mag-dinner. Sige. Oras na. Dapat 3, nagsasnacks tayo eh. Hindi ako nang sana may snacks. Harap talaga doon. Yung sauce. Wala sila nung gusto ngayon. Walang gusto. Cucumber lang. Cucumber. Cucumber ba yan? Or Cucumber. Ahem! Sarap! Buko juice. Okay. Bug na kaya. At ngayon mga siyaw, nandito kami sa Banawa, Guadalupe. Naghihintay ako ni Malaya. Siya lang yung pumunta sa meat shop kasi wala nang parking area, full na.
Tapos ako, dito lang ako sa daan nag-park at saka nag-hazard. Ma, diri ma. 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 Ali na. Kanang iuli ko ng bag. Iba talaga mga sikat, no? So ayun po mga siyaw, sa mga sumusubaybay kay Noy Paking, maraming salamat po. At bago ako matapos, may sasabihin ako sa inyo, sa lahat ng nagsusumikap dyan, patuloy lang kayo kasi may mararating talaga kayo. So mga siyaw, till next time, ciao!